Hello, Hinaguan Nature Park. Ayan na. May mga bagong ilaw. Ayan, mula kay Ma'am May. Ma'am May. May Flores. Ayan, meron din sa likod. Antara. Ay, papunta na sa pagiging Pasko dito. Malapit na kasi Burmans na. May colorful pa rito, mga kulay ng LGBT. Diba? Itong bar natin, ayan. Nilagay namin to ni Bimbo. Dinisplay namin kasi nakita namin itong solar lights na nandun lang sa ilalim ng box. Sayang naman. Diba? Tsadan. Yan, dito din. Ito yung mga bagong ilaw natin. Nagpapaliwanag lalo. Dito sa Hinaguan Nature Park. Diba? Mas colorful. Malapit na talaga ang Pasko. So, ayan po, may bantay tayo dyan. May bantay na sa Hinaguan. Ay! Ano ba nangyari na, Napilay na. Napilay ka na dito. Hindi palitan natin ang ano yan. Di ba tira na yun? Hindi, papatala styro. Tara, ang lalaki na nito. Ano tawag sa bulaklak na yan? Utak. Ha? Utak. Utak-utak? Utak eh. Ayan di ba ang ganda? Para daw kasi siyang itsura ng utak. Ayan, diba? Ang ganda. Pangit siya na pinagpitok. Dapat mo. Steady lang. Tingnan natin. Wala siyang control. Meron yata siyang controller. Ayan. Ayaw niya nang nagbiblink-blink daw. Gusto niya naka-permanent lang yung ilaw. Ayan. Steady lang siya. Yung ating sunflower may lights na. Diba? Hindi. Naiiba-iba lang. Di yata siya. Ayan, nag-permanent na yung lights. Dito. Ililipat. Sa ibang lugar. Hanapan daw ng ibang lugar. Yung ating lights. Sundan na natin si Brenda. Tingnan natin kung saan niya trip ilagay itong mga ilaw niya. Ha? Yung? Inadasan na. Dito na lang sa hallway. Saan? Siya bahala. Ayan, may ilaw na, ayan na. Nga sa mga barriers, no? Ayan. Siya naman po ang trip niya ngayon after niya po dun sa mga halaman niya. Dito naman siya. Magpapasko na talaga. Shhh. Ngi? Bakit Unang Pasko ba wala siya? Last year din wala. Wala na siya last year. Pasko na ba last year? Mas maganda siya nakaganyan, ate. Ganito? Nakaganon siya. Hindi aabot dun eh. Ito pa isa, Wala din. O di iksian mo lang yung ganyan para meron lang design yung Friends, kung mag-overnight din ba na mag-sample mga building okay ra? Building dito. Ha? Walang building. Kayo na bahala sa building. Stretch mo na lang muna, wait. Streets nga para umabot na da. Pa. Okay na to dito. Diba?
Para hindi siya nakalaylay. Ito naman po ang trip niya ngayon. Yeah. Ito yung solar panel. Dapat dito rin nakabit. Naka-steady. Okay, itong sunset naman. Oh, may bunga na rin ito. Dapat yung mga bilog sa puno, no? No? Ayan. Gana pa siya kung saan yung ilalagay mo, moms. Ito nga, dili na lang. Sa hallway yan maganda. Sa mga ganyan. Ito nga ba? Okay, ay palit mo yung ano. Maganda kasi yung white lang dyan eh. Sa grotto. Yung ganyan yung warm light lang. Dako ko muna. Yung mga 3 years. Black light. Sana all mga nagmamahalan. Shout out, hi! Pwede ba kayo ipakita sa video? Okay lang? Okay lang. Baka makita kayo ng kanya-kanya yung... Ah! Diba? Oh. Tapoy na kayo, mga tao. Mm. Diba? Ayan na. Nagharap na siya sa niya ipapatong yun. Ay, Nay, solar suga sa balay niya. Ano, o pa rin na kalang doon ka beri na ano. Todo, mo rin. spotlight. Ano? Hindi na yung isang solar. Hello, oy. Nandiyan na naka... Gikan pa gyud pag katubid ang pagtangka ninyo ni sa ngipon. Dito sa A1, oh. Sino man yung mga mag-i-stay dito sa A1, meron ng ilaw dito agad. Oh, pa, tsada. Diba? Pwede ka ito pagtawag at taxi. Ay, di mo siya ikural, Limar. Ano dito? Mo gani gingon yung 1, 2, 3 kay para dito para na ako. Diba? May mga ana-anaan. Dili mo gina siya para ana siya sa beauty. May panili ni may butang ren Dai. Gani Dili lagi kana siya sakto na siya. Diba? Choice ka na o kanang track mo gulog. Oo. Tsada na siya. Kadagan po sa design. Ayan, dito sa grotto, ayan, nilagay na rin siya ng mga ganitong ilaw. O, diba? Sa violet. And itong blue. O, diba? May bunga na yung bayabas. Sa ulo. Yan. Ito na ang liwanag dito sa Hinaguan Farm. Kali siya. Ayan. Naikon dito sa Diba? paon siya. Yan, so meron siya Nagbuta-buta. meron siya i-retouch dito. Ano, Brian? Ano type siya? No. Dali kay siya maigo ko na mo labay. Kasi Masagigad siya, manipis yung ano, manipis, manipis. mabuak. Na mabilis Paano siya. siya, Brian, ko kay masayang. Dito na muna temporary. Lilipat. Di ba karon ba? Palindigan lang kamiyaw ba? Si Kirk mong Ay, ano lang. Si Asin, may magsabay kay Gwapo, magsabay. Hindi mo ka confident sa imong nong. Ikaw na, dali. Nagsasaan ka mong gali ay Miss National High School. Nakawas pa. Dili sila, Diba? Dili sila Yan. nag-group. Kato, nag-send. Ang liwanag na ng ating Hinaguan. Mas colorful na siya. Though, mas maganda kung ano, one color lang na, yung puro warm lang. Makikita natin yan sa mga susunod na araw kung ano pang plano ni Brenda. Pero, yun lang. Sasabi ko, as of today,
Napakakulay na ng Hinaguan Nature Park. Tingnan natin siya mula dito sa malayo. Oh, yan na ang Hinaguan Nature Park. Wow, mas colorful. O, diba? It's DJ.